Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. For today's video tayo nga po pala ay magluluto ng tokwat baboy. So bago ko po pagpatuloy ang ating vlog, pakisubscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. So ito na nga mga kapatid, tayo po ay bumili ng tokwa sa halaga pong 25 pesos lang yan. 4 na piraso lang po ang ating biniling tokwa. At ayan, hiniwa na po natin. Pero mga kapatid hinugasan ko po yan. Nakita nyo naman po na hinugasan ko. Hiniwa muna po natin. Pagkatapos po natin hiwain. At ilalagay po natin sa tubig na may asin po mga kapatid ng ating tokwa. So ito naman po mga kapatid, bumili rin po tayo ng baboy. Siyempre hindi po maluluto ang tokwa at baboy kung walang baboy. Alam nga naman puro tokwa lang po mga kapatid, di ba? Charis. Ayan po mga kapatid, sa halagang 150 lang po yan na binili kong baboy. Sa halagang 150 na kilo lang po ng baboy ang ating binili. Tamang-tama lang po yun dun sa ating tokwa na binili rin na sa halagang 25 pesos lang. 4 na piraso lang po yung tokwa. Hiwain lang muna po natin ang katamtaman na hiwa ang ating mga baboy. Pakatapos po natin hiwain ng medyo katamtaman lang po mga kapatid, siyempre kailangan din natin hugasan, pero nakita nyo naman po ay inugasan naman po natin ang ating karne ng baboy kasi mahirap na po na hindi natin hugasan kasi hindi natin alam kung sino-sino pong humawak sa palengke ng baboy nating binibili mga kapatid, diba? At ayan na nga mga kapatid, bumili rin po tayo sa halagang 10 pesos lang na kinchay. At ayan, mayroon din po tayo na sibuyas, meron din po tayong kamatis, meron din po tayong bawang, at meron din po tayo ng luya. Kaya po mga kapatid, meron po tayo ng luya kasi medyo pang patanggal na rin po ng langsa ng baboy at medyo pang pabango na rin po ng ating linuluto. Hiwain muna po natin mga kapatid ang ating sibuyas. Ayan, sa bagal ko po maghiwa, sa bagal ko po ang dami-dami ko pong ginagawa. Ayan mga kapatid, nakikita nyo na ba kung ano-ano po ang ating mga kinakalikot, ang mga maghihiwa na lang kung ano pa pong ginagawa. Ayan, naghiwa na po tayo ng ating sibuyas. Susunod po natin dyan ang ating luya mga kapatid. Pagkatapos po natin hiwain ang ating luya, hiwain na rin po natin ang ating bawang. Patapos nga po natin mga kapatid hiwain ang ating bawang, isunod na po natin ang ating kamatis sa paghihiwa. Ayan po ang mga pasunod-sunod na ating pong mga ilalagay sa pagluluto po ng tokwa at baboy. Bali mga kapatid, madalas ko na rin po itong lutuin, pero hindi ko po siya talaga totally na iba-vlog o hindi ko po siya na-i-upload sa ating YouTube channel. Ayan, di ba nakikita nyo po, ang bilis ko na po mag-voice over pero ang bagal ko po maghiwa. Nakatapos na po tayo sa pag-voice over ng kamatis pero naghihiwa pa lang tayo ng bawang. No? Saan pa kayo di mga kapatid? Ako lang po ang meron ng gano'n na pag-voice over mag-video. Diba? Saan pa kayo? So ayan mga kapatid, ayan lang po ang ating lulutuin sa tanghaling to. Kasi ayan po ang aming pong iuulam sa tanghaling nga po to mga kapatid. Dahil ayan lang po ang naisipan kong lutuin. Dahil wala rin po akong content na may upload at wala rin po akong magawang video. Kaya naisipan ko na lang po mag-cooking vlog. Pero marami na rin po akong mga video na naka-upload sa aking YouTube channel ng mga cooking vlog mga kapatid. Bago ko po makalimutan mga kapatid, pakisubscribe nga po ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog, pakilike, pakishare at pakipindot na rin po ang notification bell para update po kayo sa aking mga susunod na gagawing video. Ganon din po ang aking second account na Ricky Insomnia Oragon TV, pakisubscribe na rin po, pakilike, pakishare na rin po mga kapatid at pakipindot na rin po ang notification bell para updated din po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. At mag-comment po kayo dyan sa comment section kung ano po ang ating susunod na gagawing videos mga kapatid. So ayan nga, nandito na po tayo sa paghihiwa po ng kinchay na atin pong binili na sa halagang 10 pesos lang mga kapatid. At ayan po ang ating ilalagay para pampabango na rin po sa ating lulutuin na tokwa at baboy. Dahil masarap din po at mabango po talaga, medyo may aroma po ang dating ng ating lulutuin. Ayan, ilalagay, ayan pong baboy na po yan mga kapatid kung nakikita nyo po. Ayan po ay aking pinakuluan na para malambot na rin po siya, hindi na po natin siya pakukuluan ng matagal. At ang ating pong tokwa, pinirito ko na rin po kanina pa para dire-diretso pong ating pagluluto. Ayan, maglalagay na rin po tayo ng mantika para sa ating nga pong pagpiprito ng tokwa. Dahil yung baboy nga po ay ating laga na kanina pa po. Ayan. Guys, baka gusto nyo rin pong i-follow ang aking pong Facebook page na
Ricky Oragon Vlog. Same lang po ng aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog, ang akin pong Facebook page na Ricky Oragon Vlog. Ganon din po ang akin pong second account na sa Facebook page ko po na Ricky Insonia Oragon TV. Ganon, same lang din po sa aking second account sa YouTube channel ko po na Ricky Insonia Oragon TV. So ayan mga kapatid, mag-start na po tayo ng ating paggigisa sa ating pong lulutuin na tokwat baboy. Ayan, nakikita nyo naman po. Nandito pa rin pala ako sa piprito ng tokwa. Tagal ko talaga, kaloka. Ang dami-dami kong mga ginagawang proseso. Tokwat baboy rin lang naman po ang ating lulutuin. So ayan mga kapatid, nandito na nga po tayo sa ating paggigisa. Unahin po muna natin ang ating bawang. Pagkatapos natin igisa ang ating bawang, medyo ipa-brown muna po natin at isunod na rin po natin ang sibuyas. Pagkatapos po natin ang sibuyas, isunod na po natin ang luya. Pagkatapos po natin igisa ang ating luya, isunod na rin po natin ang kamatis. Ihuli na po natin ang ating kimchi pag nailagay na po natin ang baboy at ang tokwa sa ating ginigisa. Ano mga kapatid, ang pagluluto po kung paano po ang proseso ng pagluluto ng tokwa at baboy. Ayan, sa bagal ko po talaga mag-isa. Nakakatamad na po mag-voice over. So ayan na nga, susunod na po natin ang ating baboy sa ating pong pagigisa sa tokwa at baboy nga mga kapatid. Paulit-ulit pong aking sinasabi, pasensya na po kayo dahil hindi naman po ako talaga karunungan o masyadong marunong sa pag-voice over dahil masanay po talaga ako pag once po akong gumagawa ng video o gumagawa po ako ng vlog. Yung diretso na po ako nagsasalita habang pong kumukuha ng video. Kaso nga lang kailangan po natin i-voice over to dahil ang iingay po kanina. May mga nagpupukpuk at may mga nagpapatugtog at may mga batang umiiyak. Kaya nga po, yun pang aking ginawa. I-voice over ko na lang to. So ayan, ilagay ko na rin po ang 2 sachet ng paminta na powder po. Pagkatapos po natin yan ilagay, lagyan po natin ng tubig. Pagkatapos natin lagyan po ng tubig, ilagay na rin po natin ang toyo. Pagkatapos natin ilagay po ang toyo. Yan, pinakita ko pa nga talaga para tumagal ang video. Ilagay na rin po natin ang oyster sauce. Ayan po ang ating oyster sauce. Isang sachet lang po ng oyster sauce, nakatamtaman lang ang ating ilalagay para hindi naman po masyadong. Minsan po kasi pag masyadong marami po linalagay ang ating oyster sauce, medyo matamis na hindi na po masyadong masarap. Yan, 2 tasa lang po ng tubig ang aking pong ilinagay sa ating tokwa at baboy kasi katamtaman lang pong sabaw yan. Kasi ang pangit naman po ng ating tokwa at baboy na maraming sabaw. At ilalagay na rin po natin ang 1 sachet ng magic sarap. Pagkatapos po natin ilagay ang ating magic sarap, saka na po natin ilalagay ang kinchay na pampabango rin po sa ating linuluto. Kasi pang dagdag na rin po ng aroma or dagdag bango nga rin po, kasabay na rin po ng luya na pangtanggalin po ng langsa. So bago ko po tapusin ang aking vlog or ang aking video sa hapon na to, huwag niyo pong kakalimutan ulit na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin pang notification bell para updated po kayo sa susunod na aking mga gagawing videos. At paki-subscribe na rin po ang aking nag-iisang member na si Melvin Vlog. Paki-like, paki-share na rin po at paki-pindot na rin ang notification bell para updated din po kayo sa kanyang mga susunod na gagawing videos. Ayan, tinakpan muna po natin mga kapatid. Siguro mga within mga 15 minutes. 10 or 15 minutes, luto na rin po yun mga kapatid. So ito na nga mga kapatid, luto na atin pong tokwat baboy. Ito pong aking luto sa tokwat baboy. Simpleng luto lang po, Pinoy style, pero masarap. So ito na nga mga kapatid. Isang mapagpalang hapon na nga sa atin lahat at bye-bye. God bless you. Ito na po ang ating finished product ng tokwat baboy.